Hi guys, this is Era, and in today's video, gagawa tayo ng double chocolate cookies. I actually made 2 cookies na. If you haven't checked that out, nandito siya, yan. But this is gonna be different kasi double chocolate cookie siya. So the reason why gagawin ko to is because ang dali lang niyang gawin. Gusto ko yung ilabas ko ngayon sa inyo, yung kumbaga madaling masusundan, hindi mo na kailangan ng mixer, hindi mo na kailangan ng heavy equipment, hindi mo na kailangan ng oven. Well, technically, dalawa yung gagawin natin method. Isang sa oven and isang dry steam. Para sa mga walang oven sa bahay. I'll be sharing with you the recipe, the procedure, and also the costing na rin para sa magbabalak gawin tong negosyo. Okay? Let's begin! Here are the ingredients for our recipe. First, isift muna natin ang ating dry ingredients, 2.5 cups of all-purpose flour, 1 teaspoon ng baking soda, half a teaspoon ng salt, and then 3/4 cup of unsweetened cocoa powder. So, ang gamit ko nga pala dito ay Dutch. After natin ma-sift lahat, i-mix lang natin and then just set it aside. So, after that, gawin muna natin yung ating wet ingredients. Sa isang bowl, ilagay natin ang 200 grams ng melted margarine or butter. Ang gamit ko dito ay buttercup, pero nasa sa inyo po yan kung anong gusto nyo gamitin. So, after natin ilagay yung ating melted butter, i-mix lang natin yung ating 1 cup of white sugar, add in 1 cup of brown sugar to add moisture. Then, add 2 large eggs. Ito nga pala ay room temperature. Continuous lang ang pag-mix and then add in 2 teaspoons of vanilla extract. So, pag well-combined na yung ating wet ingredients and tunaw na yung ating sugar, add the dry mixture gradually. See how quick and easy this is? Hindi nyo nakakailanganin ng mixer. So, i-mix lang natin mabuti hanggang sa maging well-combined na lahat. Wala na kayong makikitang mga flour sa gilid-gilid. And then, pag na-mix nyo na and ganito na yung itsura niya, add in 1 cup of chocolate chips. I'll be using Dutch. If you like to add more chocolate chips, pwede rin naman. Nasa sa inyo po yan. Pero ito, saktong-sakto lang. Kung gusto nyo, pwede din kayo mag-add dito ng nuts to have that nutty flavor. So, gagamit nga pala ako dito ng 1 1/2 ounce ng ice cream scoop. So, medyo malaki itong magagawa natin. Gagamit nga pala ako dito para pantay-pantay yung ating cookies. But, if you like na gawin lang to sa bahay, pang merienda, okay lang din naman kahit hindi kayo gumamit ng scooper. Pwedeng kamay. Pero, if ibebenta nyo, mas maganda para same size silang lahat. So, yung ating baking pan, nilagyan ko na siya ng parchment paper. Kung wala kayong parchment paper, i-grease nyo na lang ng oil, lard, or margarine para hindi dumikit yung ating cookies sa pan. Mag-scoop lang ako dito and then lagay natin sa baking pan hanggang sa maubos na yung ating cookie dough. As I've said, 2 beses natin to gagawin. Isa sa oven, isang dry steam. So, yung oven natin, pinreheat ko na siya 180 degrees Celsius for 10 minutes bago natin lagyan ng cookies. And then, yung improvised oven naman, gagamit ako ng kawa. Preheated na rin yun, medium to low heat for 10 minutes. So, in total, 30 pieces ng cookies yung nagawa natin. Isa lang na muna natin siya sa improvised or dry steam. Again, may stand sa loob. Ipatong nyo lang yung baking pan and then takpan yung mabuti. Medium to low heat lang. Sa oven naman, 180 degrees Celsius upper and lower heat. So, sa dry steam, nag-bake or nagluto ako dito for about 13 minutes. Sa oven naman, 14 to 15 minutes ko siya bago na-bake. Depende din kasi to sa laki ng ating cookies or depende din naman yung gamit yung oven. But for me, okay na to. Medyo soft bake type of cookie. And here's our double chocolate cookies ready to be served. Okay guys, here it is! Ito na yung mga nagawa natin. Nilagay ko siya sa sealer bag para may idea kayo kung saan nyo siya pwedeng ilagay and para sa magandang packaging, I guess. Yan. Isang malaki and isang maliit and isang langaw na nasa camera ko. Alis!
Anyway, I think sa mga grocery store, meron ng tinda na ganito. If wala man, pwede kayong tumingin sa Shopee. And yan. Pwede siyang sa malaki, pwede siyang sa maliit. Ang ganda niyang tingnan. Ang laman nito ay 5 piraso. Ito naman, 10 piraso. Medyo, feeling ko dadami pa siya kahit ganito kaliit. Medyo malaki lang yung scooper natin. Kaya, malaki yung nagawa natin. Here it is. Cutie. Tingnan natin. Ang sarap niya. See? Hindi siya sobrang crunchy. Which is what I like. A lot of freshly baked. Homemade. Anyway, mag-move on na tayo sa ating costing. Okay, so nandito tayo sa costing part ng video. In total, 30 pieces ng double chocolate cookies yung magagawa natin. Pwede tayo makapaglagay sa 6 na bags. Ang total ingredients natin umabot ng 204.94 pesos. Dito ko na nga pala nilagay din yung craft paper ziplock. So yan. Just imagine, 30 yung nagawa natin pero 204.94 lang. Sobrang dami na niya kung gagawin niyo siyang merienda sa bahay. Pero, syempre, kung gusto natin gawin itong pang negosyo, kailangan damihan na natin siya. So, sabihin na natin, nag times 3 tayo. 90 pieces yung gagawin natin. 18 bags yung malalagyan. In total, yung puhunan natin sa ingredients magiging 614.82 pesos. So, imagine, 90 pieces na yon pero hindi pa rin lumagpas ng 1,000. Other expenses natin, nilista ko na nga pala, 674.82 pesos yung kalahatan niya. Puhunan each bag natin ay 37.49 pesos. So, 5 cookies ang malalagay natin each bag. Ngayon, may kalakihan yung 5 pirasong cookies. Kung medyo nalalakihan kayo, pwede nyo pang paliitin. Gamit kayo ng mas maliit na scooper. Anyway, eto pwede nyo siyang ibenta ng 80 pesos per bag. So, sa puhunan natin yon, ang magiging kita natin ay 1,440 pesos sa 18 bags. Ang tubo natin doon ay 765.18 pesos a day. Ngayon, kung makakabenta ka ng 18 bags a day, sa loob ng isang buwan, meron kang 22,955.40 pesos. Now, this is just an example. Again, magiging kita nyo to if hahaluan nyo ng sipag at tiyaga at diskarte. So that's it for today's video. I hope you liked it. I hope you enjoyed watching it. Thank you nga pala to everyone na nag-send ng mga pictures and videos nila. I really do appreciate it. And yeah, that's about it. God bless everyone. Bye!